Ang Minalabak ay isa sa ikapat na klaseng bayan sa Camarines Sur na itinatag noong 1578 na may mayaman at makulay na kasaysayan. Nagmula ang pangalan nito sa Minalagwa o Mine of Water o kung sa Tagalog naman ay dito nagtitipon. Kilala rin ito sa agrikultura at kung tutuusin nakasalay ang ekonomiya ng bayan na ito sa pagsasaka at paingisda na may mga natural na yaman tulad ng Bagulatao Rock Formation. Kilala rin ang Minalabak sa gagandang mga resorts, isa dito ang White Pebbles. Ngunit hindi nyo ba alam sa likod ng magandang karagatan ng Minalabak ay mayroon din natagong isa pang yamang kalikasan sa malawak na lupain ng bayan na ito, na kung saan ito ay kilalang Lambingan Falls. At oo, talagang dinadayo ito ng mga lokal at kahit ng mga kabayan natin na nagmumula sa mga katabing bayan nito dahil sa natayang ganda, malakalikasan ng lugar at natural na lamig ng tubig na nagmumula sa bukal. Bahay sa tanong-tanong ko, ang falls na ito ay mayroong 3 daanan o lusutan para marating ang spot na ito. Ito ang Barangay Hubo, Barangay San Antonio at Barangay Antipolo na halos 20 to 30 minutes ang lakarin mula sa mga papasok nito. Nakakalungkot lang isipin dahil sa likod ng magandang kalikasan na ito ay mayroong grupo ng kabataan na walang magawang matino na patuloy sinisira ang magandang imahe nito. Kaya halika, samahan niyo ako sa vlog na ito. Alright guys, so pupunta tayo ngayon sa Busak, pero meron pa daw falls bago magbusak. Yun tinatawag ng Lambingan. Ang problema dito, hindi natin alam kung saan ang daan. Mula doon sa pinarkyan natin motor, maraming mga nakapark doon. Siguro marami din naglalangoy doon sa lugar na yon. Kaso lang wala tayong kasama ngayon. So maghanap tayong kasama para at least hindi tayo mawala. Kasi meron daw, yun nga sabi ko sa inyo, meron dalawang falls dito, Lambingan tapos Busak. So hindi natin alam kung saan papunta. Grabe, akala ko malapit lang. Malayo pala to. Baka mawala tayo dito sa lugar na to. Kung makikita niyo ito yung tatagusan ko, magtatanong-tanong lang muna tayo para at least hindi tayo mawala. Mahirap na pag mawala tayo dito. Kagubatan to. Wala pa tayong kasama ngayon. So ngayon ang gagawin natin, may mga tao naman dito. Magtatanong-tanong lang tayo para mas safe. Alright. So tanong na tayo. Maraming naliligo dito. Ayan. So, let's go. Alright guys, so may napagtanong tayo dito. Meron ditong ilog na malinaw yung tubig. Ayan o. So, entrada pa lang to. Sabi ni sir, ilang minuto pa ba sa lakad? Baka mga kalating oras pa. Mga kalating oras pa. Akala mo kasi malapit lang. Eh, mag-isa lang tayo. Kaya, sana makita natin yung lugar na yon. Kasi maganda daw yung lugar na yon na binibisita dito sa Minalabak. Pero ito muna una kong spot. Ayan o. Mga nahiligo dito sa mga bata. Tapos si sir, ayan, nakausap ko ngayon. So, diretso yan, boss. Tapos, okay. Yung mga nakamotor doon na nakapark, papunta doon. Marami naman. So, marami naman. Pag hindi natin naabot, dito na lang ngayon. Medyo malamig naman yung tubig dito. So, kung makikita nyo, may mga bahay pa dito. Ito yung side ko. Tapos ito, palawak na lupain. Grabe mahangin ngayon. Kahit yung drone ko habang nagpapalipad daw doon sa unahan, nagwa-warning na ibaba daw yung drone kasi malakas nga yung hangin sa taas. Ramdam na ramdam namin dito sa baba. So ito yung mga kasama kong bata. Naka-istorbo tayo. So itong daan, maliit lamang. Tapos yung dadaanan yung lupa. So posible pag maulan to, madulas to, no? Tapos maputik. Sabi malawak ng lupain niya, no? Doon ako galing sa unahan. Dito tayo. Hindi natin to kabisado kaya nagpasama tayo. So kung mag-isa lang ako dito, posible mawala ako. Kasi may mga daanan pa na pwedeng bagtasin ng hindi nakakaalam ng lugar na to. So, may mga bahay pa dito. Presko yata sa lugar na to, no? Kahit mahit ang panahon, mahangin din dito. Diretso lang? Opo. Ayan, mga bahay dito. Ayan, bahay.
Ito yung daan. Dito tayo dadaan. Eh, may mga tao pa pala talaga dito. Kaya kahit pumunta tayo dito mag-isa, at may mapagtatanungan naman tayo. Doon ba sa Busak may mga bahay pa doon? Wala na. O siguro dito lang yung mga bahay. Pag malapit na kayo doon sa mga falls, wala na. Dito. Dito. Oh, hello po. Matanong sana kami. Tatanong din sana. Sabi, ito galing yata doon ang suri niyo. Malapit na ba tayo? Medyo malayo pa. Malayo pa. Hello po. Saan kayo galing? Diyan po sa Lambingan. Lambingan. Iko. Sige. Ingat. Hello po. So malapit lang yung Lambingan. Ang Lambingan malapit lang ano. Malayo pa. Pero ang daming pumupunta doon. Kita mo yung nakasalubong namin alas lampas 10. So pag malapit na tayo doon, sukuha natin mga video. Alright.